Morning guys, nandito na naman tayo sa isang magandang paglalakbay at tayo pupunta ng Boso. Try naman natin yung ahon dun. Titignan natin kung napakabanayad na talaga yung ahon. Dinalo ka ng tatay oh. Panis. Katola. Kaya pa boss? Dito lang, meron na tayo masisilip dyan. Ha? Magbuboso na tayo dyan, oh. Marami tayo magbubosoan. Ayos ba, boss, yung ride natin, boss? Ano bang masasabi mo sa ride natin, sir? Naku, speechless yung boss. Ay, sarap. Sarap na mahirap. Sige, baka pamatay ka. Hindi ka tumitingin, mamaya mamatay ka dyan. Dito siya sabi ko clear. Dito. Unlock. Boso, unlock.